Hi guys! Welcome to Jazz Vlogs. So, ngayong araw naman, mag-unbox tayo ng QUAFF Laminator. Okay? Hi guys! I-unbox na natin ang ating QUAFF Laminator. Gamitin natin itong konti. Medyo mabigat siya. So, eto na. So, ito na ang ating QUAFF Laminator. So, kita natin. Meron na siyang nakakabit na power cord. Tapos, nandito yung ating buttons. Power button, forward reverse button, and hot and cold button. Ito rin yung switch kung saan makakontrol natin yung temperature and yung light indicators natin. Tapos, dito, nakikita natin yung temperature na gusto nating i-reach. And itong part naman na to, dito, ini-insert yung paper or kung ano mang gusto nating i-laminate. So, ayan, mapapansin natin na mabigat ang ating QUAFF Laminator. Kasi kanina nga, ang hirap na nga ilabas eh. Tapos, yan. Narinig natin made of steel din ang ating laminator. So, ngayon, magta-try tayo. Subukan natin mag-laminate. Gagamitin natin ay cold lamination. Ito, gamit ang ating photo top na glitter na pinakita din natin sa ating previous vlog. Let's go! So, yun guys. Ito na nga ang ating sample finished product gamit ang ating coloring card paper at ang QUAFF photo top glitter. So, yan. Ginamit din natin ang ating QUAFF cold and hot laminator. So, ang settings na ginamit natin ay cold lang dahil di naman tayo gumamit ng laminating film. Okay? So, kita nyo naman, di ba? Sobrang dali lang. So, etong QUAFF laminator na to nabili namin sa Binondo. Around 1.8 ang price niya. So, yun na nga guys. Napakita na natin ang ating QUAFF cold and hot laminator. So, hanggang sa susunod nating mga videos, abangan ninyo, okay? So, don't forget to hit like, subscribe, and hit our notification bell so you get updates to our latest videos. Bye!